Yan yung bill. Wala pang 5. Nakatingin na sa oras na, uy, 7:45 lang. Ako yan ah! Ang magiging empleyado mo, ungrateful siya sa trabaho niya. Here. Kamusta yung mga kasano ka pala si Paolo at ngayon dati na mga sulot o sukot ngayon linggo atin na agad simulan. Bigyan mo na ako ng score dyan. Say the word cringe in any language. Sukot! Sukot yan! Eh, yung ginagawa mo. What is cringe in Tagalog? Umikot. Corny. Malapit na. Pwede na. Cringe is cringe. Pinagsasabi mo dyan. Yes! Eh, di ako yung unang nag-coin niya. Pero una ko yan nakita doon sa mga meme pages, mga meme groups noon. Kaya yun yung sinasabi ko. Parang kung mali o di mali. Pero wala akong pakikailangan ko masabi yung cringe sa sarili namin lingwahe. So, ayun. Sukot dahil di mo alam. Tangin. Check. Basta bye! Eh, yung check mo. Siyempre, pag mataas ang grade mo, mataas din dapat ang checkmark mo. Ito na mag-check ng red flag at ng pet peeves. Sukot. Para antena ng ipis eh. Kuya, kung sino ka man, igalaw mong bust. So. Oh my God. Di niya alam. Ay, baka pagod na. Baka naman sira. Ang sabi sa comment section, ano daw siya, yung glass. Hindi talaga, men. Hindi talaga. Sukot. So ito, inaano naman natin yung naging issue sa pagitan ni Boss Parak at ni Kuya Renan. Pero hindi naman talaga sila yung unang nakipagtalo sa isa't isa. Nag-react si Kuya Renan doon sa pasok ng maaga, labas ng late. Kasi sabi niya, hindi dapat ganon. Tapos na oras mo, uwi ka na. Kung hindi naman bayad yung oras mo, hindi yan overtime, hindi yan dapat OTY. So panoorin natin saglit. Ngayon, pag sinabing 8 ang pasok, 7:30 pa lang nandun ako. Sinasacrifice ko na yung 30 minutes ko para dun sa trabaho. Kasi I believe na hindi pwedeng mawala ito kasi kailangan ko to. Kailangan ko matuto, kailangan ko pumasok para dito para may kitain ako. At pagdating naman ng uwian, napansin ko dun sa mga katrabaho ko, wala pang 5. Nakatingin na sa oras na, uy, 7:45 lang. Ako yan ah! Ako po, pag yung uwian, yung uwi ng 5:15, 5:20, doon mismo yung time na inaalam ko sa kanya. Which is, nagsasacrifice ako pagpasok, nagsasacrifice ko rin ako pag-uwi. Na yung Bakit? factor ng Eto hindi ko maintindihan. Ang isang magaling na nagtatrabaho, dapat tapos na doon sa oras na binigay sa kanya. Kasi kung hindi mo na kaya gawin yung trabaho, tapos na. Wala na yung sa kontrata mo, nasa labor law yun eh. Kaya nga may mga overtime pay eh. Kaya nga may mga graveyard shift, kaya mas mataas yung nakukuha ang pay per hour nun. So, ito sinasabi mo, nagle-late ka, para saan pa? Ano pang purpose nun? isang businessman, nagagawa ko na pala siya before. Na na-apply ko siya sa Yan. trabaho ngayon. Alam mo maganda yun. Siyempre, pakinggan nyo lang yung sariling sinabi ni Kuya Renan dito. Pero magandang punto yun eh. Ito yun yung sinasabi ko sa'yo pagdating sa school, sa universidad, sa mga grades. Bakit kailangan pa natin? Para sa diploma o diskarte lang. Ba't kailangan pa natin mag-aaral ng 4 years ka? Eh, 80% naman dun. Hindi ko naman gagamitin para kumita. Hindi ko naman gagamitin para yumaman ako o guminhawa buhay. Pero doon mo pinapasok yung good habits mo. May disiplina kang tumapos na isang proyekto o ng isang bagay o isang team na kasama mo mag-aral o tapusin yung isang grade doon. Ganon din pagdating sa trabaho. Yung sinasabi kanina nung business owner na si Sir Alex, yun. Yung sinasabi niya extra. Nadala niya daw bilang sa business mindset niya nung siya na yung mismong guminhawa. Dinadala mo yun. Pero hindi naman lahat ng tao gusto yun. O hindi lahat ng tao ay may kakayahan maging isang business owner. So hindi nila kailangan gawin yun. Kung ang makikinabang lang ay karamihan lagi ay ang mga business owners. Yun yung kailangan natin i-differentiate. Magsakripisyo ka kung sa tingin mo, meron ka makukuha doon. Bilang isang professional, may matututunan ba ako dito sa pag-OTY ko? May makukuha ba akong skill set? Ako, ang example ko doon, nagpapakalate ako kasi gusto ko marinig paano mag-video edit. Yung videographer namin, yung editor namin sa panahon. Kasi di pa ako marunong mag-edit nun eh. Parang, dami ko sinasabi. Kasi ano ako nun eh, copywriter ako eh. Dami ko sinasabi, di ko naman malagay sa video. Hindi naman naririnig ng mga taong tulad nyo ngayon. So, nagsasakripisyo ko 1-2 oras bago ko umuwi. Late ako, di mo na kakain, kasabay ko sila kumain, titignan ko paano sila gumalaw, kung paano sila mag-edit, ano yung mga good habits na matututunan mo lang sa isang professional na matagal na ginagawa isang bagay. Yun ang aking kinuha doon. Pero kung sa tingin mo, yung pag-overtime mo na yun, ibabalik sa'yo ng kumpanya, hindi lahat. Lalo na kung malaki yung kumpanya niya, hindi lahat ganun. Kaya ka sobrang pusik ng politics sa trabaho. So yun, meron naman tayo napanood na video galing kay Kuya Renan na nilabas niya na reaction video tungkol doon kay Sir Alex na secret shop mo. Isang negosyante rin na nag-share ng mga nalalaman niya tungkol sa business, sinare niya kung paano yung mindset niya bilang empleyado. Na si Kuya Renan, ito yung mga typical na tao na mga tingin ko is kung magiging empleyado mo, ungrateful siya sa trabaho niya, lalo pag naramdaman niya na kailangan niya mag-extend, lalo kung walang bayad. Ngayon ganito guys, Siyempre, di ba? Kung magiging empleyado, ayaw mo mag-extend ng trabaho ng walang bayad, wala namang problema kasi bayad naman yan. Pero ang tanong ganito, kung hindi mo gagawin na magsakripisyo na let's say halimbawa, katulad ko, nagsimula si Parak Floating ng maliit, dumating sa punto 1 buwan, 2 buwan, hindi namin alam pare-parehas. Kung sahod ba o may babayaran bali Parak yung
ginagawa ng mga kasama niya. Ngayon ganito. Di ba technically problema mo yun? Kasi ikaw may ari. Wala Okay? namang problema kung gusto mo maging, ito lang yung bayad ko, ito lang yung trabaho na gagawin ko dapat. Okay yun. Pero ngayon si Kuya Renan, parang sinasabi niya lang kagaguhan yung mga yon. Sa akin dyan, Medyo. guys, marami akong mga kasama na nakita ko na nagsakripisyo. Nakasama ko lalo nung unang-una pala. Alam mo, naiintindihan ko ito gusto mo sabihin eh. Pero wag natin ipagpareho ang pagsasakripisyo at pagtatrabaho ng sapat. Kasi madali sabihin niya pa ikaw may ari. Ano ba? Tulad ko, sa ilang taon ko nagtrabaho ko, lagi ako on time umaalis. So malaman bakit? Kasi nasa creative industry ako noon eh. So laging overtime. Yay! Kina wala ka ng buhay. Alam ko, kung hindi kailangan mag-overtime, uwi na ako, pahinga na ako, may buhay pa ako, gusto ko pa maglaro, gusto ko magbasa, gusto kong mag-scroll, alam mo yun, gusto ko mag-enjoy. Kaya alam ko, kung bibigyan ako ng ganung panahon na hindi ko kailangan mag-overtime, na makakatikim ako ng pagkain sa bahay, na luto na ng aking mga kapamilya, masaya na ako doon. Pero pag sabi mo siya nagsasakripisyo ka, kung business owner ka, magsasakripisyo ka talaga. Kasi parang parte na yan ng katawan mo. Tulad dito sa channel na to, hindi ko kailangan gumising ng alauna ng umaga noon para sa isang topic kasi gusto ko ako yung mauna sa lahat ng mga nakakalaban ko sa YouTube. Ay healthy competition mo yan. So naiintindihan ko. Pero bakit kailangan ko gawin? Tapos na ang aking work hours. Puno, di ba? Alauna na ng umaga dapat nagpapahinga na ako. Sakripisyo ko yun. Kasi alam ko akin to eh. Pero iba pag ginagawa mo na empleyado na kailangan sumabay sa isang boss na may-ari na kailangan niya sabayan yung sakripisyo na ginagawa ng may-ari. Malamang sa malamang, milyon nakikitain ng may-ari pa nagsakripisyo siya. Di ba? Pero empleyado, sabihin na natin marami kayo. Naiintindihan siguro ko onti lang. Tulad doon siguro sinabi example ni Boss Parak dito. Yung mga isa-sampu sila ng 9. Malamang sa malamang mapapansin mo sino dyan yung nagsasakripisyo. Yung mga nagbibigay ng extra nilang lakas at tulog at oras para gawin yung proseso ng trabaho mo. Pero sabihin natin 100 na yan. Mga kilalang kumpanya, mga malalaking kumpanya dito. Unilever, San Miguel, yung mga yan. Ako galing ko sa isang kumpanya noon na 100, 200 plus ang mga empleyado. Kahit nag-e-effort ako, hindi ako nakikita ng boss namin na nag-e-effort ka. Kasi ang dami masyado para mapansin mo. Ayaw mo naman maging sip-sip sa boss mo. Pag may ginagawa ka, nasa harap mo. Ay, tila may ginagawa ako. Naglalaba ako ng brief. Diba? Hindi mo naman pwede gawin yun. Mukha ka naman sip-sip. No? At yun nga, dahil nga toxic ang politics sa trabaho, may mga literal talagang sip-sip sa boss. Pero yun yung hindi natin naiintindihan dito, boss para. Okay? Kasama ka sa nagsakripisyo at kaya mo tong gawin yung trabaho, kaya makukuha mo tong earnings na ganito ngayon. At gusto ko sabihin guys na if ever na may makita kayo ng mga may-ari na may vision at hindi madamot sa tao, guys, mag-all out kayo. Kasi malaking factor na nakakausap niyo yung may-ari, tapos masipag kayo kasi nakikita niya. Nakikita mismo ng may-ari kung ano yung mga sinasakripisyo nyo. Na pati yung sinasabi ni Kuya Rena na parang wag daw magpauto, ewan niya daw sa mga business owners na to, parang inuuto. Pili ko na hurt lang siya doon sa wording eh, ni Kuya Rena. Pero kasi hindi naman yun para sa'yo eh. Para yun sa mga normal na empleyado. Siguro kung business owner ka, yun nga eh, none of your business na dapat yun eh. May sarili ka na dapat na sinasabihan. So siguro maganda ginawa mo sana dito ay nagsalita ka lang in the mindset of a business owner. Pero yun nga eh, hindi ikaw yung kinakausap ni Kuya Rena dito eh, na klase ng mga taong parang dapat bang huwag mo na ako umuwi, hindi umuwi yung boss ko. Diba may mga ganon? Nakakahiya ba? Yung mismo may-ari, mauuna pa ako umuwi. Yung mga ganon na dapat sumabay ako. Very toxic yan. At maraming namamatay at maraming nasisira ang buhay sa ganong klase pag-iisip. Sa akin, sa lahat ng mga nakakapanood, maraming mga content creator na nagbibigay ng opinion nila at walang mali dyan. Bilang tagapakinig, tayo ngayon ang mamimili kung sino papakinggan natin. Kung gusto natin pakinggan si Kuya Renan, walang problema. Ang tanong, gusto mo bang maging si Kuya Renan? Kung ano ba yung So sige, sandali lang. Sinabi na ang tanong. Bakit yun yung tanong? Pwede kita pakinggan at pwede ko rin pakinggan si Kuya Renan. Pwede kong kunin sa business mindset yung sinasabi mo at sa isang employee mindset yung sinasabi ni Kuya Renan. Hindi naman porket nakinig ka sa isang tao ay kampi ka na sa kanya. Kinukuha mo yung hybrid na iba't ibang mga opinion para maka-form ng sarili mong opinion. Na gusto nyo maging. Sinishare ng mga influencer na to, lalo ay experiences nila na nagkaroon ng maliit na negosyo, kung ano yung naranasan nila. Kung gusto nyo maging si Kuya Renan ang pakinggan natin. Kung gusto nyo maging yung influencer na pinapakinggan hindi nyo, naman siya gano'n. Hindi naman siya one and the same. Gusto ko pakinggan ikaw, boss para. Gusto ko pakinggan si Kuya Renan. Ma-apply ko sa iba't ibang parte ng aking buhay at ating mga sinasabi. Hindi naman to parang, ito kami mga empleyado versus ito kami mga employer. Hindi yun gano'n. Kasi ako pareho yun eh. Ako nga nag-edit, ako ang nagre-record, ako rin ang pumapaldo doon sa mga earnings ko sa YouTube. Kaya syempre meron na tayong mga editor. Pero gets para yung utak ng left employee tsaka
employer brain yung sarili ko. Kaya naiintindihan ko pa rin yung sinasabi Ano nyo. po yung narating niya ngayon, o kung ano po yung ginagawa niya ngayon, malamang sa malamang, yun din po yung maabot natin. No hate. Hindi naman yun necessary. Tulad ko, lagi ako on time, alas 6 umaalis ako. Alas 6. Dito ako ngayon. Bakit? Kasi alam ko sa sarili ko, wala pa na makukuha doon eh. Pero syempre, kung kakailanganin ako mag-overtime, babayaran nyo. Yun lang, ganun lang kasimple yun. Hindi naman tumalalim na usapin. Pero para sabihin natin na isang tao na ayaw mag-overtime ay sasabihin, alam mo, ungrateful or hindi nagsasakripisyo, ang pagtatrabaho ay isang parte ng pagsasakripisyo. Kaya ka nga binabayaran kasi sinasacrifice mo yung buhay mo at yung skill set mo, kung ano man yung padadala mo sa lamesa ng trabahong pinasukan mo, yun ang ibinibigay mo sakripisyo. Kasi pwede kong gaguhin yan kung gusto ko eh. Diba? Kung ano mang klase yan, mapasa cashier, mapasa hospitality, diba? Sa Jollibee, Macdo, diba? Lahat yan. Yung pagsasakripisyo natin, ang binibigyan natin sakripisyo dyan ay ang pagbigay ng ating oras sa ating trabaho. Bahala ka na kung gusto mong lumagpas pa sa oras na pagbibigay mo ng pagmamahal sa trabaho mo, yung ibibigay mo sa employer. Pero kung ina-expect mo na kailangan mo yun gawin, na hindi ka mabuting empleyado kung hindi ka magdadagdag ng oras bago ka umuwi, na uwi ka ng 6:15 kaysa ang uwian mo ay dapat 6 o'clock. Sinasabi ko sa'yo, hindi yun totoo. Okay, pwede ka umuwi lang on time. Basta siguraduhin mo lahat ng trabaho mo tapos. Diba? Iba yung pagtamad ka na eh. Pero yung dito na ina-expect natin yung mga empleyado ay giginhawa agad ng buhay na parang yayaman sila na parang isang employer dahil lang nagsakripisyo sila, hindi yun correlated. Pero yung mindset na isang taong kaya magsakripisyo dahil alam niya meron siya makukuhang ginto sa dulo ng kanyang pagsasakripisyo. Ang yan ang nakikita na isang taong OTY na lang ang binibigay hanggang siya ay maging isang business owner or isang influencer. Kung gusto nyo maging ganun, kung ako sa inyo, wag na. Pero yun lang aking masasabi dyan. Sukot sa akin to kasi hindi maganda yung ating angulo na kinuha para dito eh. Hindi ko siya gusto. Medyo defensive para sa akin. Hindi naman tinatapakan ng isang business owner dito eh. 30 pieces. 36 pieces. Pumiyak Sana pa. ni Kuya. Oh. Talagang trusted ko na to. Oh. Ay. Guys, Oh. sinasabi ko Naku, hindi ka na pwede magbenta. Tanggal sa trabaho. Hindi. Whoops. Whoopsie. Napasobra lang naman. Di naman lahat ng gagamit ganun katindi eh. Ang gaano sa hanger. Putulin mo nga to. Sige. Talo ka. Sulot. Patawa mo ako. Wait. Di ba POS yan? Para ma-scan ko lahat ng mga kachat mo. Hayop ka. Anong tahong reseller? Ano yun? Sino yun ha? Sulot, your friend when you open the Piato sir. Nasaan na? Bigay mo sa akin. Isa tayong pamilya dito, diba? Sabi nga sa mga kumpanya. Sulot, bakit mo sinama pati standards mo? Foods, water, matangkad mo rin. Emotional intelligent, ba't ikaw? Intelligent ka ba muna? Hindi cheater, hahaha. At least yung checkmark dito mas maliit na. Sulot, bagong marketing strategy. Pagad yan. Sa mga inasal. Yan ang isang business owner. Siguro kasi bayad na ito din na nila kailangan nilagay. Kagi pa rin ang pagtripan sa Minecraft, sa Roblox, yung ang dami mo ini-spam. Yan ang business minded. Sabi ko sa'yo, yung GM niyan, yung general manager dyan, paldong-paldo na. Sulot. Gumawa ako nito eh. Ayun, okay, nice one. Boom! Do, mi, fa, sol, la, ti, fa. Wow. Do. Munti ka na pumasok. Sulat. Between any minor inconvenience, bro just gave up. What? Pag nasobrahan ka sa trabaho na puro OTY na lang din ang kabaong mo. Sulat, kung kahimodom mo ani pag minyo na mu. Okay, di ko naintindihan yun. Ayoko na magtrabaho kung ganito ang kailangan ko ibenta. Sobra to. Negative 33 na nga yan. Super sayang! Super sayang ka lang pag puro OTY binigay sa'yo. Sulat, catering done sa Cavite. Ito yung mga hindi sumasama sa mga company outing. Yan na, higa. Sulat. OT natin dito, tropa. Tropa, thank you ah. Ito yung sabi, ano lang kami? Hindi, magkatrabaho lang kami. Classmates lang. Ito ulit-ulit, hayop. Lahat tayo nagulat dun. Ay, puchat ah. Masyado nyo sorry.
Masyado yung nag-replay ba? Hindi, tuloy-tuloy ito eh. Ano na, laway na yan. Sulot. Ano na narinig ko? Yung ba, ang payo ni Pao kung saan yung mga ESA, may meron ako mas galing naman kay Kamaboko. Hello, Tito Pao. Tito, grabe na gender reveal na agad ako. Ano mapapayo mo sa akin? I'm a second year architecture student. May opportunity po kasi sa akin for girl group. Ba't hindi po supportive ang parents ko? Kaya ko naman po if malapit lang sana, kaso sa Pampanga yung studio and taga Mindanao. Ang layo. Mas gusto ko kasi ng parents ko na mag-aral ako. Pero para sa akin, there po talaga ang ganito opportunity and ayaw ko na po makarinig ng financial problems about sa tuition fee mula sa parents ko. Kaya nakakawalang gana po mag-aral. Yun lang po. Grabe, di lahat makakakuha na girl group. Totoo naman na very unique yung mga ganyang case. Siguro ang gawin mo, tama naman din yung magulang mo na mag-aral kay. Kasi lagi mong pwedeng balikan yan. Pag mag-fail yung girl group mo na career, pwede mong balikan ang pag-aaral mo para maka-apply ka sa trabaho. Hopefully, hindi laging bibigyan ng OTY. Kung meron ka mga financial problems, makakatulong nga naman ng girl group kasi para siyang sideline para sa'yo, para kang working student mangyayari. Kung ako sa'yo, tanungin mo kung paano mapapabilis yung commute mo. Meron ka ba pwedeng sabayan? Diba? Kasi I'm sure marami naman sila mga nire-recruit sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Paano mapapadali yun sa'yo at yung safety mo din? Kasi syempre nag-aaral ka pa lang eh. Babiyahe ka. Ang layo pa. Diba? May paraan ba? Kung meron ba sila ibang opening sa ibang panahon, baka naman pwede ka mo na mag-aral saglit. Habi mo, second year architecture student ka, halfway ka na. Diba? Ipipigilan mo pa ba ang sarili mo? Nandiyan ka na. Kung meron ako mapapayo sa'yo, pagsabayin mo. Ganun din ang ginawa ko na nagtatrabaho ko at sa YouTube, gawa ako ng paraan, nagpupuyat ako. Sa sinasabi sa'yo, walang madali dyan. Mapapagod ka dyan. Pero dito mo makikita kung para sa'yo ba talaga to. Hopefully, ikaw ay papasok sa girl group na yan, sa sing and dance na yan, dahil gusto mo. Kasi alam ko na merong maganda opportunity para makatulong sa financial problems ng iyong magulang. Pero kaya kayo nagkaka-problem kasi binibigay ng magulang na yun yung kanilang kinikita para makapag-aral ka. So, wag natin sayangin din yun. Magtanong-tanong ka pa, tingnan mo kung paano mo magagawa na hindi mo kailangan isakripisyo yung isa dun sa isa. At kung talagang walang-wala na, mag-aral ka na lang. Okay? Kasi yung girl group na yan, next year may meron ulit yan. Next year, magkakaroon ulit ng opening yan. Magbigay ka muna ng panahon para dyan. Kasi 2 years na lang naman eh. Ikaw na ang bahala tumimbang dyan. Okay? At yun lang natin yung payo ni Paus. Kung sana inyong mga ESA, may meron ako EBAS. Comment down below pa kayo sa mga humihingi ng payo dyan. Sulat, palo ka dahil hindi lahat meron yan. Wala kay Magic. Meow, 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 meow. Maangas mo, dyan ka pa talaga ha. Reyna yan. Queen. Maangas ka ba talaga? Tatanong ko nasa yung ulam ako pala. Meow, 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 meow. Oy, baba dyan. Baba? Baba. O magiging siopaw ka? Baba, kita-kita ka na sa camera. Makalaw pa Eh. dyan. Alam ako tuloy sa iShow Speed. Yeah, I know, but tell these people to back up. Grabe ginawa mo na mag-bouncer si Kong TV. Meow, meow. Ito pala yung appetizer tsaka main course. Sulot, makulit ka. Yeah, yeah, sige, trabaho. Galaw, sayaw. Naalala ko yung mga mascot ng Jollibee at McDo. Yung mga saludo ako sa mga yan, mga lagi nagpapasaya. Okay, yan yung beat. Pop! Oh my God, sobra ka sa trabaho, kakasabi ko lang. Buti lumulutang yan. Yan ang maaalala mo yung mga yan, yung mga tumatalon sa yung mga katrabaho mo. Ako sa totoo lang, kaya ako nagtatrabaho na napapayag ako minsan sa mga OTY kasi enjoy ako kasama yung mga katrabaho ko. Marang may kasama ka sa paghihirap. Sulot, dahil magaling kang kupal ka, yung 100 na lang pera mo tapos binigay mo sa palo. Hindi! Kala ko pa naman mabibigyan ako ng 15K. Kala ko kaka-million views ako. What? My boyfriend broke up me and the reason is she needs to focus on his study and of course I understanded her. I gave his a space and I told her I will wait hanggang graduated na siya. But still, we're still talk. Pinaparamdam ko. So Coco did reply to me. It is a lie. But still, nag-stay pa rin ako to, hey, of course, mahal ko siya. And after a couple of weeks, malalaman ko na lang na sila palagi, sukot. Wala na akong payo sa'yo kundi ayusin mo grammar mo at buhay mo. Breakdown saglit, jackal na malupit at bounce makulit. Okay na yun. Hey! Para nagtatrabaho dyan, mga nanonood guys ng video sa trabaho nila para sa inyo. Breakdown saglit lang doon sa break room. Sa trabaho. Jabol ulit at kayod malala ulit. Sulat. They're here. Meow, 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 meow. Ay po, galing Pang Star Magic
Leche salot. Yan ang talent. Cry on cue. Umuso yung mga theses. Kung naalala nyo dati, yung issue doon sa alleged na nakawan daw ng thesis doon sa Halay, Desiccator, minessage tayo ng mga individuals involved. Pero sige, iti-TLDR ko muna. Ang very confusing lang doon sa post nung OP, yung Miss Christina, na nakakalito at ako rin ay isa sa mga nalito nito na kailangan natin syempre i-clarify. Kasi iba para to thesis revision, pag ihiwalayin natin iba yung sinasabi nila dito na anak ng prof, iba rin yung kumuha ng inspirasyon sa kanilang desiccator, okay? Pag-ibahin muna natin yon. Hindi yung mga batang yon na naka-blur pinakita ko dati, hindi sila yung mga anak ng prof. Kasi minessage tayo mismo nung anak daw ng prof. Tawagin na lang natin Ma'am A itong nagpadala sa atin na anak ng professor. At ito ang kanyang masasabi. Disclaimer lang din, gumagawa na rin mismo ng sarili investigasyon ang mismo eskwelahan. Ito yung sa official statement nila. Hindi na ako mag-go into details kasi baka makasira lang yun sa kanilang sariling investigation. So itong pinakita sa akin, i-blur ko na lang. Pupuntahan ko na lang yung mga importanteng points na gusto niya sanang masabi at maklarify dito na alam ko at least to an extent na nasa kapangyarihan ko sabihin ay pwede natin sabihin. So yung isa dito na sinasabi doon sa post na nakakapagtaka lang binawi before the graduation yung best thesis namin yung galing doon sa original poster. Dito ang kanyang sinabi ay kahit before pa lang nasabihin na rin kami na best in capstone or thesis. Kaya nga doon sa research forum o colloquium kami yung representative. Wala kami awards sa recognition mismo ng university. Sa technology class lang kami nakaabot. Natatandaan ko ay wala rin nakapag-present na engineering na sa research forum na to. Kaya bumawi na lang sa technology cluster. Engineering and Archi students only and hindi kasama sa other courses. Dito nagpadala sila ng screenshots para mabigyan ng credibility pero yun nga hindi ako yung body para ipag-compare and contrast ang mga impormasyon binibigay sa akin. Diba? Medyo irresponsible ko ipapakita ko pa to lahat at i-cross-examine ko. Hindi naman ako eskwelahan. Dito ko nga nakita na naiintindihan ko bakit itong mga estudyanteng involved na to ay napasok sa mga best thesis na at least pinili sa in the running para sa best thesis Kasi marunong sila magpresenta ng mga facts. At makikita mo dito na educated sila magbigay na impormasyon. Masarap to makita lalo na sa getong kaiinit ng mga diskusyon kung saan ang mga ibang tao ay nasasabihan ng masama. Usually yung mga tao involved dito ay nagagalit o kung hindi man nagagalit, nagsasabi o naglalagay ng mga salita na hindi nakakatulong doon sa pag-clarify ng mga bagay-bagay. So meron ditong timeline na pinakita siya. So okay, basahin nyo na lang. So dito pinakita na noong January pa lang first batch na magde-defense ay kasama na daw itong mismong anak ng prof. So dito naasal lang siya kasi noong May 16 pa lang to 17 or 17 presentation na ng mga napasa na research papers which is hindi rin po kami informed. Anak ako ng prof pero ako pa yung walang alam na information. Di sana matagal pa lang naasikaso na niya. Doon pa lang po kayo nag-defense. So this is referring doon sa nag-allege sa kanila. So mas recent po kayo na binigyan ng grades. So hindi pwede daw mangyari yun. So you can makikita nyo naman dito. Kami nga nag-hold and unprepared kahit January pa lang tapos na, kayo pa kayang May 22 po. Kung doon pa lang alam na namin, hindi na sana namin inasikaso yung paper namin as best in thesis. So ibig sabihin may mga grade na to mga nauna na ito. Kung ang reason ni OP daw ay binabaan sila ng grade, ay di sana dito pala sa May 16 to 17 ay tinaasan na sila ng grade kasi sila yung huling-huling makakakuha ng grade. Yun ang aking pagkakaintindi din. Another point, ito naman na nahimik ang group namin kasi gusto namin makagraduate. At sure kami gagawa sila ng dahilan para di kami makamatch if ever nilaban na. Grabe so word gagawa kami ng dahilan para di kayo makamatch. Bakit kami mag-e-effort para lang hindi kayo makagrad? Sobrang stress na ako, commitment sa OJT, school, work, halos lahat ng info sinasabi ko agad sa GC natin at nagpakita rin siya ng parang video recording na kanilang pag-update sa kanilang batch kahit nga chismis, ganyan. So ito na yung deadline of clearance. Sinasabi ni OP na naunahan daw sila kaya nilin ako yung best in thesis. Pero hindi, na-late daw sila. Na sinasabi sa atin dito ni Ma'am A. So meron pa sila mga dates dito na sinabi na nag-chat daw sila sa kanila kung ano kamusta na, may PM daw sila sa kanilang sa kabila sa team ng OP at isa lang daw response na nakuha nila. Kung may fault ako, willing ako to apologize. Kaso hindi ko makuha side nila, hindi rin nila alam yung side ko. Akala kasi nila is basta-basta lang pinigay sa amin without criteria at may deliberation pa daw. Kaya ngayon tatlong thesis dapat yung kasama o recommended pala. So para nangyari, minaliit yung efforts nito ni Ma'am A. Nagsend din siya ng mga photos, tulad dito, na magkakasama sila mismo. Itong mga involved na ito, wala pa rito yung nabalita, wala pa yung nasama sa news mamaya dadaanan natin yan. So dito, ayan nag-usap sila sa kanilang group chat at misleading na nga ibang news. Hindi nila naiintindihan na kung ano yung mismong sinabi niya. So ayan, ito yung mga mismong, itong sila Miguel, sila mismo yung na-part dun post na yun. Sila talaga. Iba na nga, sinensakan na sinasendi Miguel. Ito yung mga group nila mismo, nawawala ng integrity, gusto nyo daw matapos na to at nakakaloka na daw. Siyempre nakakapagod yan at may mental toll din yan. Alam ba, iba't ibang tao nagsasabi sa'yo mga kung ano-ano. Yan, daming mali pagkakaintindi, iba-iba na nababalita. Ganito pala news ngayon, talagang di na credible. Inacknowledge ba ni Miguel na na-late sila? Nagpasa kaya sila di napili sa best in thesis? Hindi na ata nila na yun naiisip. Dapat makorek. Kung di sila malitapos sa thesis, talagang kanila yan. Pero wala, pasahan na ng list, di din sila patapos. Dito ko natatapos, hindi ko na
kakalahatin. Gusto ko lang maklarify natin agad yung mga pwedeng maklarify. Tulad nung separation nung anak ng professor at nung mga batang na-inspire dun sa unang palay desiccator na thesis. Nag-message din sa atin si Sir R na news at sinabi niya na aantayin niya muna may maklear name niya. Meron daw magki-clear ng kanyang name at ayaw na muna niya magbigay ng extra info regarding that. Tama naman. So, sa ngayon, yun lang muna aking madadagdag dito. Hopefully ay maklarify na nila ito dahil ito naman talaga ang purpose ng mga tinuturo sa atin sa paggawa ng thesis. Ang magkalap na impormasyon, mag-cross-examine, i-double check at sigurado ako yun ang gagawin din ng mismo eskwelahan dahil kailangan nilang i-uphold yung integridad ng kanilang curriculum at ng kanilang school. So yun lang, Zoli update yun. Hopefully matapos na to. Sana ay maklarify na ang mga pangalan involved at malaman natin ang tunay na katotohanan sa mga nagaganap. First meetup, ako yung naka-raptor na bro. Nice. Akala ko may tao sa loob. May tao, ano pala yun, nakakonect pala doon. Ay, may talaga magtrabaho eh. Sulot, every masterpiece has its chief. Sorry, mag-empleyado yan. At doon natatapos sa ating mga sulot o sukot ngayon. Sino nanalo? Sulot, sukot o employer mo? Ano na ba maalam?